Dikitan sa depensa at pisikalan ang nangyari sa second game ng Yokohama laban sa Alvark Tokyo. Talagang bakbakan sa loob ng paint. Maganda ang ipinakita ni Kai Sotto sa kanilang first game kontra sa team ng Alvark Tokyo, pero dito sa second game pinakaba tayo ni Kai dahil na rin sa mukhang nabigyan ito sa bodega. Tumba si Kai pansamantala at nakakakaba talaga, lalong lalo na at alam natin na sunod-sunod na pisikalan ang naging laro ni Kai at yung nakamatchup niya sa loob ng paint sa mga magkakasunod na laro ay malatangkay ang pangangatawan. Tuluyan na nga na mas nang ibabaw ang laro ng Alvark Tokyo sa loob ng paint pansamantala simula noong wala si Kai, pero masaya tayo dahil bodega ang natamaan at hindi ang inaakala natin na dati niyang injury ang nagbabalik. Tumitibay pa nga si Kai at maging ang fatigue o pagkapagod ay kaya na niyang i-manage. Hindi biro na kada laro ay kaldagan, pisikalan at nakakapagod nga rin ito, lalong lalo na sa mga sentro na kagaya ni Kai Sotto. Nagbalik si Kai sa laro at unti-unting gumanda at bumalik ang laro ng Yokohama, pero naghahabol na nga sila sa puntos at Kai Sotto tumutulong na nga ulit sa loob ng paint. Gumanda ang laro ng Yokohama at unti-unti silang nakahabol sa score. Kitang-kita ang impact ni Kai sa larong ito at kung nasa loob siya ng paint ay nagdadalawang isip talaga ang Alvark Tokyo na gumawa ng mga one-on-one inside plays dahil sa depensa ni Kai Sotto. Narito ang mga plays na nangyari sa second game ng Yokohama kontra sa team ng Alvark Tokyo. なかなか想像しづらいので、どちらかのチームが火を吹いてほしいですよね。さらに差が出ているのがポイントインとペイント。15ポイント2桁得点を取ってその大阪部です。そしてこのカイソットのダンクも注目。サイズが来ます。右にするステップを組んでオリバー、パスになるストーがスリーポイント入りました。これもポジション争いのところで昨日は横浜体ぶつけ合ってあってね、戦えたんですけど今日はアルバルクでした。スクリーンの足がね、ここで首のところキッチンがスパイクですね。通常のスピードアルバルク成功しています。そして飛び込んでくるサイズに対してファールになりました。そしてこのボールマンへのプレッシャーかけていきたい河村です。テーブス海2ポイント。されたようなプレーになりますね。一つ目はね、カイソットうまく守ってたんですが、このフェイクそしてカイソット大丈夫でしょうか。ちょっと倒れ込んでいます。プレーは河村もすぐさま駆けつけました。ずっと横浜ベンチはね、プレーを止めてくれ。割り込んでフリーでアンドシュート。セカンドチャンス、この点数バウンド思い出してくるか。ウトが体を張りますがかわす。そしてダンクリバウンド争い。具体的な奪う。そして強いファウルももらう。フリースロー2本です。そして回すザック・バランスキーリバウンドストップです。さあ森から中に送る。森から決めてきた。エンドランカイソット背負いの状況ですがここは得点安心ですね。大丈夫だったんだなと。みんなが信頼してくれているので結果を残したいと強く話して出てきてくれましたからね。彼のファイトに、その他の日本人選手たちの雰囲気もまたね。フリースコア今シーズン 68.4% です。ボーナスの1本のフリースロー。ケルティーマッチがあります。上を使ってくるのか。飛び込む。楽々入っていきました。ディフェンスがはまるかどうか。前2人後ろ3人これを継続。さあ中空いたところを使ってくるオリバーがカリング対ゴール下。これはスコット。スコットがゴール下にいます。左にオリバースリーポイント。これを狙ってきて決めた。狙い通りメイドラーところも足に当たっているぞ。ボールはこれバックでちょっと取っている。そしてキングカイロリーからのパスになりました。今日はいいぞ。これも入る。止まらなくなりました。オリバーマッチアップですがもう構わず打ってくる。エンドランになりました。大鶴でフファウルはこれグライティス選手ですかね。さらに具体的にファウルということになりますと後半に向けては大きくなりました。リストでやり直し勝っています。4点プレーになりました。かわして左サイドキックアウト。そして打ってくるスドーン。決めてきました。いい入りになりました。飛び込んでいく。スイッチが入ったがわずかにシュートが外れました。そしてその後ファウルになります。東京都本当のアルバルクですね。中オリバー昨日もスティール多かったんですがこれ取った。中田村がいた。今度は入ります。そうです。サイドまた河村です。キックを使います。
んでる少し追いかけていく形の杉浦からひもコートに立ちます。ソフト選手にオリバーが組んでるスタートのマッチアップ激しく来ているスコット肩でいきますか。ボールはまたこう同じようにテーブス海から落ちた大阪で回り込んでスリーポイント2ポイントテーブス海これはつながったただコーバット折った決まったもう一度点を出してオリバー最後の横浜国際フールでのゲーム結果的にはこのファインソフト橋本ですメインデルキックを使ったそして飛び込んでくるフローター大海ソフトが飛びました。Nadihado ang Yokohama sa game na ito pero buti na lang at walang injured sa mga players natin. Aminado rin tayo at kita naman sa laro intensity ng laro ni Kai bumaba ng konti pero double digit scoring pa rin ang nagawa sa game na ito. Fatigue o pagkapagod mula sa sunod-sunod na matinding pisikalan na laro kitang kita tapos nabigyan pa sa sikmura o bodega si Kaiju pero malakas rin talaga ang pinagsama-samang players ng Alvark Tokyo na mula sa Espanya, Lithuania, Brazil at mukhang sila pa ang magkakampyon ngayong season na ito ng Japan B1 B-League.